Parang, ano naman ako masyado nito. Parang napaka-formal ko naman masyado pag ganyan, oh. Mayora, ano ho ba yung ating, may meeting ho ba tayo, Mayora? Ganon. Parang ganon lang yung dating ko dito, eh. Hello! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. This is me once again, your shamalicious friend from the country where there's a lot of crocodiles and kangaroos, the land down under Australia. To my Aussie friends, g'day man, how's it going? Yon. Oh. Ano nga pala guys, malapit nang mag-11, meron akong pupuntahan ngayon kaya vlog tayo. Kasi kung dito lang naman talaga ako sa bahay, hindi ako mag-vlog. Kasi wala naman ako ipa-vlog na iba. Oh, no, meron pala. But anyway, pupunta ako ngayon sa bahay ng aking Filipino friend kasi she invited me to, ayun na nga, naputol yung sinasabi ko kasi tumawag siya. Kasi she will pick me up, o diba? Ang swerte. Ako na ngayon inimbita, ako pa yung ipipick up niya. Kasi nga, may trabaho si Mr. eh. Yes, it is a weekend. He normally doesn't have any work during weekends. But then, since kakakuha lang nila ng Jetstar na contract, Jetstar airline na contract. So, medyo busy-busyhan ng ating Mr. And, napaka-formal ko dito, napaka-matured ko tignan. Mayora? Ako ba ito, Mayora? Ayan. So, hindi ako mahatid ni Mr. dahil busy-busy siya. For the last 5 weeks, sobrang hindi humihinto ang kanyang schedule. Work si Mr. palagi. So, ako nandito lang sa bahay, bored na bored, pero at least meron akong ginagawa aside from vlogging. I've been really cleaning the backyard, the house, as much as I can. Kasi pag meron na tayong trabaho, hindi na natin magagawa yun. But then, pupunta na ako sa baba kasi paparating na si ate. Gamit ko ang aking phone pero I think I'm going to vlog using my GoPro. Anyway, let me just say bye-bye to this cutie. See you in a bit, okay? Okay. Yes. Oh, good. Oh. Okay, that's enough. Stay here. Look after the house, okay? No. Rubble? Nauna na sa baba. Nope. On your bed. Good boy. On your bed. Good boy. Oh, diba? Hello, everyone. I'm already here at my friend's house. Ang daming food. The food is food. Ang laki ng watermelon. Sana all malaki. So, dito kami. Kakain muna kami before kami mag-dance. Dance, everybody. Look at that. Madami kaming pagkain. So, ganda ng mga pa-view namin dito dahil ang aming, ang may-ari ng house na ito ay eto lang naman kanilang mga pa-view dito na. Ganda-ganda. Uy, kanang relaxing ka iba. It's very relaxing. If you have this kind of view, oh my goodness. I don't need a boat. Yeah. Sige, dira. Magago ako Sige, sa sure. Ayaw mo nang paano? Ayaw ko ma-expose. Nananin mo. Ikaw na nakakita. Sige, dili po ko dati. Ang tagal naman nila. Ate, tita pa yung yun. Suka. The suka is life and the life is suka. Oh, mako nakita ang germs. Okay.
Kaya nakita mo. Kaon sa amigay Mamaya size nakita kay. mo. Kaya kung sino yung verse ganito. Kasi ganito. The karaoke session is on, guys. Karaoke natin. And 1, 2. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kainan na naman siya, guys, ha? It's been such a long time since I had this banana with, Pulutan, hindi yan merienda. pulutan? Ay, no, wala kayong nakita. Wala, nagkakasiya kami dito, guys. Gusto nyo kanta din. Ganyan kasi, pag may kantahan, may inuman at may kainan. Tapos na yung kainan. Nay, lagay na naman sa vlog yan. Tapos na yung kainan. Mag-vlog na naman to. Ano yung Ano kay Ala? Nay, Ano yung sige niya. Vlog sa Facebook ba? Home. Busog na busog pa din ako. Wag, grabe, madaming pagkain na inano si Ate Jinky. Uy, ito si Ate Jinky, mahilig kasi siya mag-host ng mga party. Sobrang laki ho ng aking tiyan. Di ako makahinga. Grabe, ang init siya. Ang mainit ho siya. By the way, kakatapos ko lang magtupi ng damit at saka magmamalansya ng mga work clothes ni Glenn. Si Glenn wala pa din eh. Yes, kanina sa bahay ni Ate Jinky, nag-practice kami. Siyempre kumain kami, no? Dahil hindi din pwedeng hindi kami kakain. Pagkadating namin doon, nag-prepare lang siya ng aming lunch. Siyempre, tumulong din kami. Pagkatapos no, nag-practice kami para sa aming intermission. Parang ganun. Nag-practice kami for our intermission number for our Christmas party. Yan lang yung parang grupo. Hindi naman siya parang organization ng mga Filipino. Ano lang siya, tipon-tipon ng mga magkakaibigang Pinoy dito sa area na ito kung saan kami nakatira. Happy Tuesday, everyone! My Shamilicious families out there. And lalong-lalo na sa mga kababayan natin na nasa lanta ng bagyo sa Pilipinas o saan mang sulok ng mundo. Sana ho ay nasa mabuting kalagayan na po kayo. And our prayers and our heart goes to you all. Yun lang. Ang lungkot ho, no, ng mga nangyayari sa mundo. Parang sunod-sunod ho ang dagok sa ating mga buhay. Pero, ganun talaga. Wala na tayong magagawa. Let's just have to accept and adapt whatever change that's coming our way. Napaka-ano naman noon, no? Pero yun nga, my last vlog was last Sunday and syempre maiksi lang yung vlog na yon. So i-continue natin ang ating mga usapan at walang inuman. Last Sunday lang yung inuman. Kita niyo ba ako? Kita niyo ako? Hello! Ay, nako talaga, nagutom ako. Ako'y magluluto. Ano lang naman? Omelette. Ay, nako talaga. Napaka-brainy ko. Nakalimutan kong magsalang ng kanin. Galing mo. Ang galing. Eh, di magsasalang ako ng kanin. Wala akong gagawa. Wait ako ng mga 10 minutes ulit. Dito nga kayo. Dadalhin ko kayo kung saan ako pupunta. I'm not sure if you can hear me, but if you can, catch me if you can. Wala. Sana talaga, dyan pala kayo. Dyan pala kayo eh. Sana talaga makuha ako doon. Grabe naman. Ay, sana naman. Ay. Sobrang ang dami kong gustong gawin. Pero hindi ko magawa-gawa dahil syempre wala akong pera. Gusto ko sanang i-surprise yung husband ko.
Kasi kahapon guys, ganito kasi yon. Sobrang parang nag-ano ko ba, parang ang daming pumapasok sa aking utak. Dahil kahapon, bigla na lang akong tinanong ni husband na, what do I want for Christmas daw? Napaisip naman na ako kasi sabi ko, loko, I think I don't need something on Christmas. Dahil di ba hindi pa ako nakahanap ng work. So nahiya naman ako. And ganun talaga siya guys ever since tinatanong ako kung anong gusto ko sa Christmas, kung ano gusto ko sa birthday ko. At lagi ko ding sinasabi sa kanya na, no, I don't need anything. Lalo na yung nagtatrabaho pa ako, sabi ko, I can get it myself. I just have to save a bit of money to get it. Pero, sobrang, naiiyak ako, guys. Nahihiya pa din kasi ako na manghingi sa kanya. Never pa talaga ako nanghingi sa kanya ng kung ano-ano. Siya lang talaga yung nagkukusa na bigyan ako. Tapos sabi ko sa kanya nung anniversary, sabi ko, what do you want? Sabi niya, no, I don't want anything. Sabi ko, ikaw kasi lagi mo akong tinatanong. You keep asking me what I want. Before kasi, nahulog niya yung phone niya. Parang lazy boy kasi yung couch namin. So, yung phone niya, wasak talaga hanggang dito kasi naipit doon sa kung saan yung gumaganon-ganon ba. Ano bang tawag dyan? Oy, basta naipit siya doon sa ilalim. So, nag-crack siya. Buti na lang, gumana pa ng konti. Sabi ko sa kanya na, I'll just get you a new phone. Kasi, syempre, sobrang busy niya guys. Lahat ng mga meetings niya sa phone niya. Yan na din kasi yung work phone niya. To cut the long story short, ayaw niya magpabili sa akin kasi sabi niya, if I want something, I can get it myself. Pero sabi ko, pero iba pa din yung parang binibigyan kita, parang sino-surprise kita, yung ganun. Gusto ko yung feeling ng ganun eh. Pero, napaisip ako, hindi ko naman siya maso-surprise. Kasi pag bibili ako online, makikita niya, dahil kami, wala akong sariling account. So, joint account pa din kami. And matitrace pa din niya. Ayaw niya talaga na binibilang ko siya. Which is, sabi ko, ano ba yan? Parang napaka-unfair. Ikaw lang lagi nag-surprise sa akin. Ako, hindi kita mabilhan-bilhan. Sabi niya, that's okay. Yung pinaka-sweet talaga na sinabi niya sa akin, I don't need anything as long as you love me, who you are. Sabi niya kasi, it's my duty to love you and to give you what you need, what you want, or whatever that makes you happy. And I just want you to love me. Lagang Pilipina, yeah. Haba kasi ng hair. Aray, ang sakit ng hair ko. Humaba. Aray ko. Tinanong niya ako kahapon if what I want for Christmas. Sabi ko, no, you don't need to get me something. Kasi may pinili kami. It's a big purchase. So, sabi ko, yun na lang yung parang ano mo sa akin. So, hindi ko pa muna pwedeng sabihin sa inyo guys. Mamaya na lang pagdating nun. Ako eh. Parang malapit na to eh. Luto na na. So, luto tayo. Luto lang tayo. Mag-ano lang ako eh. Iitlog. Mag-o-omelette lang ako. Parang maglulubat na kayo. Charge ko lang kayo. Hindi nyo na makikita kung anong pinagagawa ko, pinagluluto. Pero, omelette lang. Kayang-kaya yung gawin niya. See you later. Ayan, nandito ulit tayo sa ating pa-opisina. And parang wala na akong gagawin pang iba. And then yung vlog naman na ito is a combination of my Sunday vlog and today's vlog. And I think I had enough. I had enough clip para ma-edit out ko na itong video na ito. So, I am going to close this vlog here. But before that, let me just show my appreciation to the people that I met online that became my friends. Ko na ma-shoutout at maisa-isa lahat ang mga
katimbuho ko. Pero sa inyo, alam nyo na kung sino-sino kayo. Sobrang salamat. Besides my family, kayo yung napakasuportado sa career kong ito. Career! By the way, thank you so much for watching everyone, and for those who haven't subscribed to my channel, please don't forget to hit that subscribe button below and hit that notification bell as well so you'll get notified every time I have a new upload. Once again, this has been your Shamilicious friend from the land down under. I'll see you later. Bye!